kung si WBC President Mauricio Suleiman lamang daw ang masusunod mga amigo si pag-uutos niya ang Devin Haney versus Isaac Pitbull Cruz. Lalo na't mainit na mainit ang pangalan ngayon ni Pitbull Cruz at marami nga po ang napukaw sa malupit na performance nito kontra kay Rolly Romero. So balit limitado lamang umano ang kapangyarihan ni Suleiman sa mga ganitong bagay. Lalo na't wala sa kanyang organisasyon si Isaac Pitbull Cruz. Si Pitbull Cruz ay WBA habang si Devin Haney ang nagre-represent ng WBC ang organisasyon organisasyon ni Sulaiman. Ipinag-utos daw last year ni Mauricio Sulaiman ang bakbakang Devin Haney at Isaac Pitbull Cruz. So sa kasamaang palad, ito ay hindi natuloy gawa ng mga hindi pagkakaunawaan ng mga platforms at promotional companies. Ang magiging official mandatory daw po sa WBC ay walang iba kundi ang boksingerong tumalo kay Mikey Garcia at nagpahirap kay Tio Pimo Lopez. Walang iba kundi si Sandor Martin may kartadang 45 wins, 3 losses with 15 knockouts. Hindi na daw po maaaring baliwalain ng WBC ang status ngayon ni Sandor Martin sapagkat dalawang beses na itong tumanggap ng step aside money upang magbigay daan kay Devin Haney na labanan si Regis Progray at Ryan Garcia. So dalawang laban po pinagbigyan ni Sandor Martin ng WBC. Kaya naman this time kung sino man ang magwawagi sa sago pa ang Ryan Garcia at Devin Haney sa April 20 ay wala na silang takas kay Sandor Martin sa susunod. Mapipilitan silang kalabanin ang madulas at upset minded na pambato ng bansang Espanya. Samantala sa iba pang balita mga amigos gusto ko pong ibahagi sa inyo ang magiging negatibo at positibong epekto ng paglipat ni Jaron Boots Ennis mula sa PBC at Showtime papuntang The Zone so at Matchroom. Unahin na po natin ang negatibong epekto nito sa kanyang boxing career Malinaw pa po sa sikat ng araw na ang intention po ni Jaron Boots Ennis ay ang maging Undisputed World Champion. So balit mukha malabong mangyari yan sa matchroom mga amigo sa pagkat sa darating na Mayo undercard sa Canelo versus Munguia may laban ng dalawang bata ng PBC na posibleng ma-elevate this year as full welterweight world champion. Makakalaban ni Mario Barrios si Fabian Maidana para sa WBC interim title which is ayon kay Mike Coppinger ng ESPN gawa ng pag-akyat ni Terence Crawford sa super welterweight. Ito ay mababakante at ma-elevate daw po ang magwawagi kina Barrios at Maidana bilang full world champion. Sa kabilang banda, maglalaban naman si Naiman Tastanyones at Gabriel Maestre para sa WBA regular welterweight title which is ayon din kay Mike Coppinger e eh, posibleng ma-elevate once na umakit na nga po si Terence Crawford sa 154 pound division later this year. So ipagpalagay na lang po natin na maging full world champion si Mario Barrios at itong si Naiman Tastanyones. Ibig sabihin po dalawang major world titles ang mapupunta sa poder ng PBC. At alam naman po natin mga amigos na magaling mang hostage ng belts itong PBC. Tulad ng ginawa nga po noon Errol Spence kay Terence Crawford talagang pinahirapan. Blinakbol si Terence Crawford at yan po ay hindi rin pong malabong sa pite ni Jaron Ennis ngayong nasa matchroom na siya. At yan po yung nakikita kong magiging negatibong epekto ng paglipat ni Jaron Boots Ennis sa matchroom. Pero ang positibo naman po mga amigos at least hindi na po siya matetenga tulad ng matagal na pagkatenga sa PBC at Showtime. Makakaasa po tayo sa Matchroom at The Zone na magiging madalas ang paglaban ni Jaron Boots Ennis. At ito po yung tatlong malalaking laban na posibleng maikasan ni Eddie Hearn kay Jaron Boots Ennis under ng Matchroom.